tuyo, daing, kakao, gulay, native products, wet at dry goods at maging mga panindang surplus mula Japan, ilan lang yan sa mga produktong tampok sa trade fair ng Camarines Sur Police Provincial Office sa Concepcion Grande, Naga City. Ito po yung isang paraan namin na inilalapit namin mismo yung kapulisan sa ating community through the products of Camarines Sur. Natutulungan din po natin na ma-promote yung mga products natin dito sa ating probinsya. Taon-taong ginagawa ang trade fair kaugnay ng Police Community Relations Month ngayong Hulyo. Ang mga produktong ito gaya ng walis galing pang bayan ng presentasyon. Ito namang mga gulay at suka ay mula sa bayan ng Pamplona. Kami nagpapasalamat sa pag-imbita rin sa Muya bilang participant sa trade fair na ini. Bukod sa maraming pagpipilian, abot kaya rin ng bulsa ang mga produkto sa trade fair. Enjoy pa ang mamimili dahil may libreng harana mula sa entertainment band ng Provincial Police. 3 araw po itong trade fair na ito. So participated po ito ng more or less 40 participants po from different municipal police stations. Saka may mga civilian participants din po tayo, mga small and entrepreneur po na sumali po dito sa atin. Inaasahang sulit ang kita sa trade fair ng Police Community Relations Month na nasa ika-27 taon na ngayon. Marge Serico, CSN.